Hi guys. So this is just be a very quick tutorial kung paano mag-add ng GoToChannel Chrome extension sa inyong Google Chrome browser. Of course, sa PC or laptop. Okay? So since wala ng GoToChannel, meron palang Chrome extension na pwede nating idagdag sa ating Google Chrome para mas madali yung pagpunta sa mga channels na gusto nating puntahan. Okay? So, quick lang to guys. Listen up. Here it is. So, of course, dapat meron tayong mag-open tayo ng Chrome browser. Again guys, Chrome lang po. Hindi pwedeng Opera, hindi pwedeng Internet Explorer or Firefox. Sa Chrome lang po tayo. Okay? Then, itong tatlong dot sa bandang kanan, click nyo siya. Hanapin nyo yung More Tools. Okay? After ng More Tools, punta kayo sa Extensions. Okay? Ulitin ko Balik ulit tayo sa Google. Lakihan ka ng konti. Yung tatlong dot sa kanan, sa bandang top right, click nyo. More Tools. And then, Extensions. Sa Extensions, dito sa may bandang left side, dito yung tatlong guhit na to, main menu, click nyo siya. Then, itong nasa bandang baba, alis lang ako ng konti, wait, para mas makita nyo siya. And dito sa bandang baba, Open Chrome Web Store, click nyo siya. Okay? Okay. And then, hanapin nyo yung GoToChannel. Walang spaces, GoToChannel. And then, ilalabas na siya. Okay, all you have to do is add to Chrome, add extension. So, kailangan siyang i-allow. Okay. And then, turn on sync. Yes, I'm in. Kailangan siyang i-allow. And then, that's it. Okay. All you have to do now to check if it's working is go to youtube.com. Punta tayo sa isang live streaming. Ito, puntahan natin yung ating kaibigan na si Team AA White. Puntahan natin yung live streaming niya. Sa ating Ayan. So, lahat ng magko-comment after nung pumasok ako, kung makikita niyo yung pangalan niya naka-blue. Okay? So, ibig sabihin, clickable na siya. Pag kinlik mo siya, pupunta ka na sa channel niya. Okay? So, ganun lang kadali, guys. Again, lahat ng name na or chat na papasok mula nang pumasok ka will turn into blue at magiging clickable na siya para mapuntahan niya yung channel niya. Ganun lang kadali, guys. Again, I still recommend na mag-exert tayo ng effort when we make friends. Okay? Yung pa rin yung stand ko when it comes to making friends and getting connected with content creators. But again, I'm just showing you a simple way para hindi na tayo mahirapang mag-search, lalo na kapag hindi searchable yung name. Okay? So that's it. Have a nice day, guys. And I hope it helps. Bye. Paano?